Magandang araw guys. May multi-cab tayo dito. K6A yung makina niya. Fuel injected siya, OFI. So ang problema niya guys is ayaw mag-start. Susubukan natin pandarin. Yan. Kaya samahan nyo ako guys. Hahanapin natin yung problema kung bakit ayaw niyang mag-start. So subukan nating diagnose guys na hindi tayo gagamit ng diagnostic tools o scanner. Nauna titingnan natin yung spark niya o yung kuryente ng ating ignition coil, spark plug, kung may spark ba siya o wala. Bubuksan natin ito. Ito, tatanggal natin yung ignition coil niya. Tapos tatanggalin natin yung spark plug niya. Pagkatapos luwagan yung tatlong spark plug natin, tatanggalin natin yung ignition coil natin para gagamitin natin pang bunot dun sa ating spark plug. Pagkatapos tanggalin natin yung mga spark plug guys, ikabit natin ulit sa ignition coil natin, tapos start natin, tapos titingnan natin yung dulo ng spark plug kung may spark ba. So kung walang spark yung tatlong spark plugs, so posible ang problema yung fuse ng ating module o baka naman yung ating camshaft sensor. Pero kung may spark siya, so ang susunod nating titingnan is yung supply ng ating fuel.
Subukan natin i-start. Now, siguraduhin lang natin guys na yung spark plug natin ay nakadikit doon sa ating valve cover para magkaroon siya ng ground. Kasi kung hindi siya nakadikit, hindi mag-spark yung ating spark plug. So ayan guys, may spark siya. So ibig sabihin, walang problema dito sa kuryente. So ang susunod nating tingnan is yung fuel supply niya. Pero bago yan, ibabalik natin itong mga spark plug niya. Ignition coil. Titingnan natin yung fuel supply niya kung mayroon ba. So ayan, dito tayo sa passenger side. Kung makikita nyo itong hose na ito, ito yung fuel supply niya. Ito yung galing sa tangke, tapos doon sa tangke andun yung fuel pump natin. So para malaman natin guys kung gumagana yung fuel pump natin, bubunutin natin ito tapos subukan nating i-on. Ayan. Pagkatapos tanggalin yung hose clip, bubunutin natin yung hose. So yan, natanggal natin yung hose guys. Ito yung hose. So ang gagawin natin, i-on natin yung susi. So kung may lalabas na gasolina dito guys, so ibig sabihin okay yung fuel pump natin. So ayan, wala siyang gasolina. So dahil wala siyang gasolina, nasa dalawa yung problema. Yung supply ng ating fuel pump, baka walang kuryenteng dumadaloy doon, o baka naman yung fuel pump talaga natin yung sira. So una, i-check muna natin yung fuse ng ating fuel pump. Ito yung fuse box natin guys. Ang problema, wala siyang cover, so mahihirapan tayong hanapin kung saan talaga dito yung fuse ng ating fuel pump. So ang gagawin natin, bubunutin natin isa-isa yung fuse, tapos kung may makikita tayong putok o busted, papalitan natin. Na isa-isa ko na lahat yung mga fuses guys, wala siyang problema. So ibig sabihin, nandun talaga sa fuel pump yung problema. So yan guys, ito yung tangke niya.
So ang gagawin natin is ibababa natin yung tangke niya kasi nasa loob yung fuel pump. So ang gagawin natin is tatanggalin natin yung 12mm na bolt na yan, tsaka itong 12mm na bolt na ito, tsaka may dalawa pang 12mm na bolt doon sa likod. So ayan guys, naibaba na natin yung tangke. So ang susunod natin gawin, itatanggalin natin itong 6 na 10mm bolt gamit ang 10mm socket or back wrench or T-wrench kung anong mayroon kayo para matanggal natin yung fuel pump. Bago nyo bunutin itong dalawang socket sa wirings nyo guys, dapat tandaan nyo na yung itim na socket para sa floater, tapos yung brown na socket is para sa fuel pump. Ito na yung fuel pump nya guys. Ito yung papalitan natin. So ayan guys, ito na yung bagong fuel pump natin. Kung makikita nyo, magkaiba yung forma nya doon sa lumang fuel pump. Magkaiba yung socket. Kaya nagkaganito guys kasi walang available na magkapareho doon sa lumang fuel pump. Kaya ang gagawin natin poputulin natin yung bagong wire tapos idudugtong yung lumang socket. Now ang proseso na ito guys is second option nyo na kung halimbawa wala talaga tayong makikitang katulad dun sa lumang fuel pump. Now maigi guys kung magkapareho talaga yung mabibilin yung fuel pump, kasi ang ililipat natin yung socket lang, gagamitin lang natin yung lumang socket, ililipat natin dun sa bagong fuel pump. Mas madali kaysa ganitong proseso. Pump mo, tapos sinubukan mong paandarin tapos hindi pala gumagana, so tatanggalin na naman yung fuel pump, ibababa na naman ulit yung tangke. So napaka-hassle. Mas maigi talaga bago ikabit, so subukan muna natin yung fuel pump kung gumagana ba. Now guys, kung gusto niyo malaman kung ano yung proseso para malaman kung gumagana ba ang inyong fuel pump o hindi, tapusin niyo ang video na ito kasi ipapakita ko sa dulo.
ikabit yung dalawang hose pag naikabit na natin yung tangke. So ayan guys, naikabit na natin yung tangke. So ang ginagawa natin ngayon is susubukan natin kung gumagana ba yung fuel pump na ikinabit natin. Okay. So ayan, dahil gumagana siya, ang gagawin natin is kakabit natin yung fuel hose para masubukan natin siyang paandarin. So as promised guys, ito na yung sinabi ko kanina kung paano yung proseso sa pag-testing ng ating fuel pump, kung gumagana ba siya bago natin siya ikabit. So ang kailangan natin guys is dalawang wire, tapos ang isa sa negative, tapos ang isa sa positive, tapos ididikit lang natin sa battery. Keep in mind guys na yung blue is para sa positive, tapos yung black is para sa negative. Okay. Okay guys, sana may natutunan kayo sa video na ito. Paki-comment sa baba kung may mga katanungan kayo. Tapos paki-subscribe, paki-hit na rin yung bell icon para ma-notify ka sa susunod nating mga videos.